guys, Tintin here and welcome to Sandbox! And we're back here at Sandbox Pampanga. So if you remember guys, last week we went here pero lumakas yung ulan at hindi namin enjoy yung fun dito. So what we did last week is just the kart racing. Pero ngayon, sisiguraduhin natin na magagawa natin lahat ng adventure dito sa Sandbox. So tara guys, let's go! So guys, we're gonna try first the roller coaster zipline and then after that we're gonna do the free fall. Ayun siya. Yun o kayo dyan ewan ko lang. Ayan na! Ayan na! Ay! Ay! Ayaw na! Kakatapos lang namin mag-giant swingin. It's so much fun. Grabe, ang saya. Saya lang. Yun lang, ang saya. Then, natatawa ka sa kay Marc. Alas mawalan na ako ng boses kakatawa sa kanya. So, ayun nga. Feeling ko, ang dami niyang bleep. Pero dahil dito sa video ko, walang bleep-bleep. Ayan. So, ayan. Ngayon, we're on our way to eat lunch first. Pagod ako. Grabe. Tapos mamaya, after namin kumain, pahinga konti, then aerial walk, archery, at saka yung splash tub. Ayun guys, so tara, kain muna tayo. A few moments later. Alright, so we're done eating lunch already and
Nandito ulit kami sa loob. What we're going to do next is we're gonna do the archery. Yes, archery. Yun, first time kong mag-archery. And sobrang excited ako. Kasi yung mga napapanood nating videos, yung napapanood nating movies, and animes, yung merong mga ganon, Katniss Everdeen, mga ganon. Ayun, so mag-archery kami ngayon. Let's go! Sabi ni Kuya, ang purpose daw nito is para sa strength daw. Kasi pag hindi nga hawak ng bow, baka daw pag pinitawan mo yung tali, Alright guys, so andito ako near my target. So as you can see, I'm so proud of it. Ayan, no? Kita nyo ba yan? Black, red. Ay, meron ako dun sa pinaka-inner na red. Muntikan na ako sa yellow. Ito talaga target natin, guys. Dapat sa second round and third round, tatamaan na natin yan. Tandaan mo yan. Ito pala, yan. See that? Demonstrate. Guys, ganito. So, ito. Tatlong fingers lang dito sa binuga. The marker. So, idalak mo lang siya. Alright guys, so success tayo sa pagputok ng lobo. Ano yung lobong doon? Hindi yan. Yan! Putok siya. Putok ko siya. Gusto nyo makita kung paano ko siya pinutok? Eto, toink. Sige, pagtapos yan. Ayun, sobrang fun. Grabe. Parang ayaw pa namin umalis dito sa archery, guys. Grabe, oh. Ewan, si Marc kanina pa yan. Si Marc kanina pa nangumuha ng ng bala yan. Grabe, sobrang enjoy kami. And yes, sir, ilan ang naputok mong lobo? Picture lang. Karam lang ako na ano. Tingnan niya. Ano po yung archery attack ko? Panoorin niyo si archery niya. Charat! Tingnan, Marc. Ayan na. Boom! Ayun, sobrang saya. Wow! Ang pagka-oily ng face ko parang auto-highlights. Ganon. Parang masaway yung Yung mga nagtuturo sa amin, hi kuya! Thank you po! Hi! Ayan. Auto-highlights tayo. So guys, nandito na kami ngayon sa lumiwanag ka. Splash tub! Ayan, so ito naman tatry namin ngayon, last change outfit. Ayan, ganon. Kailangan natin change outfit. Bawal daw yung accessories, so tatanggalin ko yung mga accessories ko. So syempre, meron tayong mga taga-video dito. Tcharan! Di ba? Yan yung videographer natin kasi bawal na naman po ang phone. Diba? Alright, so yun lang.
So guys, pauwi na kami and we really had so much fun here at Sandbox Pampanga. So in case that you wanted to visit Sandbox, you can visit their Facebook page. Just search Sandbox Alviera as well as their website. You can search na lang sa Google. Nakalimutan ko ba? I will put it in the description down below. So guys, ngayon, grabe. Sana napakita namin sa inyo yung activities dito sa Sandbox, and all I can say is really fun and grabe adventure. Meron pa kaming hindi na try itong aerial walk. Kaya hindi na namin siya tinry kasi kulang na kami sa oras. So pag pupunta kayo dito, agahan nyo guys. And ayun. So thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and share the video. And also, pwede nyo pong i-click yung notification bell just in case that we have new videos, you can be updated. So, it's me again, Tintin, signing off. Bye! Sandbox Pampanga! Woo!